sobrang napaka-hard starting na sasakyan. Paano nga ba i-diagnose at ayusin gaya nito? Bago pa tuluyang masunog ang starter ng iyong sasakyan ay panoorin mo ang video na ito at nang magka-idea ka kung paano masolusyonan ang problema sa hard starting. Ngayon ay simulan natin agad na i-diagnose ang problema gamit ang bulang kristal. Sinilip natin ang fuel rail pressure. Kita natin na 1,000 to 2,000 kPa lang kaya nahirapan siyang umandar. Dapat sana ay 3,000 to 4,000 kPa para umandar yung engine. Ibig sabihin, ang cause ng hard starting ay fuel system. At kita natin yung injector balance. So ayan, kayo nang bahalang dumiskarte dyan. Ang ginawa ko dito, sinubukan kong patayin muna yung engine dahil sa mainit na siya at pinaandar ko naman ulit. Kita natin na hard starting talaga, mahina yung pressure ng common rail. So yan yung gagawa natin ng paraan kasi nasa fuel yung problema. At ngayon naman ay mano-mano nating hanapin kung ano bang dahilan bakit bumaba yung pressure ng common rail. So syempre hindi naman natin malalaman yan, hindi man niya makikita sa bulang kristal kung ano talaga direkta yung problema. Kaya pinakauna natin ginawa dito, nilagnot, dalaibot natin yung mga injector kasi ito man yung pinakamadali at madaling tanggalin at madali namang pasanginlan ng problema. Kita nga natin dito nung mag-testing kami ay kitang-kita, obvious na hindi makapag-hold ng pressure yung injector natin dahil sa nag-backlick pala yung injector. So yun, obvious na hindi pumugsit-pugsit yung injector dahil sa dun siya sa uluhan lumabas yung pressure ng pugsit-pugsit. Kita natin tong isang injector rito na ganyan sana dapat itong mag-hold ng pressure at magpitik-pitik yung pugsit-pugsit ng injector. Ibig sabihin itong injector na to ay goods pa to, hindi gaya nung una. At dito tayo sa pangalawa at pangatlo na pala. Kita natin na pumugsit-pugsit pa rin, so nag-hold siya ng pressure. Ibig sabihin kung ganito naman lahat ng mga injector ay hindi bumababa yung pressure ng common rail at goods na posible na mag one click yung engine. So sinubukan ko ngang itesting lahat yung apat at kita ko naman na okay yung tatlo, kaya yung isa lang yung may problema. Pumasok na ako dito sa aking mga lagayan ng test parts. Ayan, so naghanap ako ng pampalit doon sa isang nag-backlick, yung pumugsit-pugsit ng kusa kasi ayaw pa nating papugsitin. Ayan, so yung ipapalit natin ay ito, brand yung injector talaga. Siyempre baka sabihin nyo naman na bakit hindi ko ni-repair yung injector. Ay nako, ni-repair ko na po iyon pero hindi ko kayang i-repair at hindi ko na pinakita sa video kasi palpak din naman. Nahiya lang ako. Ayan, so bali yung brand yung injector nilagay natin sa number 4 at yung tatlo, yung 1, 2, 3 ay original lang yung luma. So ayan, so yan yung mukha niya. So kita nyo na. At sige, padayon na namin ikabit-kabit yung mga bolt dito. Baka pag i-start natin ay umulpot-ulpot yung mga injector gate. Ayos, sige, start Matsuki. Yun, so kita natin na one click na siya. Ganun lang yung ginawa natin. Patayin mo ulit Matsuki at i-start. I-start. Ayos, so kita natin na one click nga talaga. Explain mo ng mabuti Matsuki. Dito tayo ulit, pinatay natin at i-start. Ayan, so isang kidlap lang, 3,000 to 4,000 yung pressure ng common rail. Kaya under talaga yung resulta. Sige, patayin, i-start ulit Matsuki para kita. Ayun, so isang kidlap lang talaga, 4,000 agad yung kPa. Kaya uma-under talaga yung engine. So tingnan natin, baka pinalitan ni Matsuki ng 4 na injector. Ayan, so kita natin na luma yung tatlo, isa lang talaga yung pinalitan ni Matsuki dito. So walang daya yan. So sa hard starting, isang injector lang talaga yung pinalitan ni Matsuki. Ayos, so sige Matsuki, patayin mo ulit para malaman kung one click nga ba talaga. I-start. Ayos, so solve yung problema sa hard starting. Siyempre ay umatras na agad si Matsuki, nakauna yung unahan. Test drive ng dahan-dahan at ayan, hanggang dito na lang tayo.